Wow, guys, grabe ang mahal nito. Yan oh. 499.75. Tapos, yung isa, kasi tatlo to eh. 429.75. Tapos, itong isa, 449.75. Wow! Welcome back again sa ating channel. So this is Tips Mio. For more videos, please subscribe and follow me on Facebook page. So now for this video is mag-unboxing po tayo kasi mayroong dumating na yan o, nagpapadala sa akin. Kasi kaninang umaga guys, pagdating ko sa bahay, tapos dun sa may kalsada may taong nagbigay nito. Hindi ko alam kung sino, pero sabi niya wag na lang daw i-mention. Taga Cebu po yung nagpapadala, is taga ibang lugar po. I think nasa ibang bansa siya. Pero alam ko kung sino po siya. No, so ngayon, yan, ipakita ko na sa inyo kung ano yung laman nito. Ayan guys, I'm so excited na po kasi first time kong nakatanggap ng ganitong regalo, no? I think ito is puro mga t-shirt ata to kasi yan oh, walang box yan. Meron pa talagang tag guys, may mga tag. May mga price pa po talaga yan oh. Nagkalaga ng mga 1, yan oh, mga 1K ata. Yes. Yan, so yan, mag-unboxing na po tayo. So maraming salamat po talaga kung sino ka man. Hindi ko na lang po i-mention kasi alam nyo na kapag i-mention, di ba? Ayan, so maraming salamat po talaga. Yan, so una natin kukunin is ito. Wow! Ayan guys. May tag pa po talaga oh. Tingnan nyo. Yan, anong tawag to? Ego. Yes, Ego. Ego t-shirt. Denim remastered. Yan. Double XL. Alam niya po talaga kung ano yung size ko. Yung katawan ko, no? Maraming salamat po talaga, ma'am. Ayan. So, i-try natin isukat, guys. Wow! Ang ganda. Bagay po talaga sa akin. Maraming salamat po talaga. Hindi talaga ako magsasawa na magpasalamat po sa inyo, ma'am. Kasi, yan, salamat sa binirthdihan mo na ibinigay, no? Yan, guys. Oh, saktong-sakto talaga, guys. Tingnan nyo. Wow! Ang ganda. Nagustuhan ko talaga. I appreciate po talaga, guys, no? Na sa ganitong, kahit konti lang, yan. Branded pa po talaga yan, no? Tingnan nyo. Ego. Wow! Ego helmet. Hindi Ego. Evo helmet yun. I'm so happy talaga yan. Una pa lang yun guys ha. I think may dalawa pa. Yan. So yan o, saktong-sakto talaga. Saktong-sakto talaga. Alam talaga ni ma'am kung ano yung size ko. No? Yan o. Walang tiyan. Yan. So, next. Yan. Alam talaga niya, no? Kung ano yung size ko. I'm so happy talaga, guys. No? Yan. So, ito ay, ano to? Yan, Fubu. Fubu the collection na yan. Original Fubu. Yan, original Fubu. Mga branded po talaga, no? Tingnan nyo yung price, guys. Wow! So, isuot na natin kasi I'm so excited na talaga. Alam niya din yung mga kulay na gusto ko. No? I'm so happy talaga, guys. Thank you po talaga, ma'am, sa suporta ninyo, ma'am, sa akin. Yes. Yan na si Kuya Karyo, ya. Yan. Yan, no? Saktong-sakto talaga, no? Tingnan nyo. Wow! Hindi masyado body fit, pero okay lang yung size niya.
Kasi yung size ko is double XL po. Yan o. Saktong-sakto talaga guys. Tingnan nyo. Fubu lang malakas. Ayan, so dito na tayo sa pangalawa. May fries din po yan. May tag din po. Yan. Original po talaga yan. No? Original fubu. Yan. So yung price niya is $4.99. Wow! Ang mahal. Kasi karamihan yung binibili ko na t-shirt, yun po talaga yung mura. Minsan nga bumibili talaga ako sa ukay-ukay kasi marami ding mga magaganda sa ukay-ukay, tapos napaka ganda din ng mga tila. Mag-ukay-ukay din po ako guys. So yan, pangalawa po. Bango. Bagong-bago talaga. Yan o. May mga tag. Ito ay Igo. Tapos ito naman yung Pupo. Yes. So last one. Wow. Kulay gray. Yan o. Kulay gray po. Ano to? Igo. Yan, double XL din. Double XL. Wow. So yung price niya guys is $4.29, no? Isa-isa po talaga is tag 400 plus. Wow, maraming salamat po talaga ma'am. So isuot na natin. Maraming salamat talaga guys. Dahil yan, first time ko nakatanggap ng mga ganito t-shirt na branded talaga. maraming salamat talaga, no? Dahil sa suporta ninyo, ma'am, kung saan ka man ngayon, hindi ko na i-mention kung saan ka ngayon sa ibang bansa, maraming salamat talaga. I appreciate po talaga ma'am. Ingat kayo dyan ma'am palagi, no? Alam ko kung sino kayo na laging sumabaybay sa aking video. Thank you talaga. Ang marami. Ingat ka always, and I pray po talaga na lagi kang healthy. Tapos, yun nga, pinipray ko din na keep safe ka always, and yun nga, bigyan ka ng magandang pangangatawan ng Panginoong Diyos. Thank you talaga guys. Thank you talaga ma'am. Alam na alam ko kung sino ka. Ayan, body fit din. Medyo body fit pero okay lang. No? Okay lang talaga. No? Wow! Yes! Yan, 3 po ka t-shirt yung laman nito. The Lock Igo Fubo Bosini Daisy 1. Yan. Yan guys. Maraming salamat talaga. Ayan o. 429. Tapos itong isa 449. Tapos itong Fubo 499. Wow. So I think mga 1.5 siguro yung nabayaran ni ma'am. Maraming salamat talaga guys. Blessings na tanggap ko today at saka sa Panginoong Diyos, maraming salamat po. Sa birthday na tanggap ko. Siyempre, meron tayong papasalamatan yung Gas and Go. Yan, Gas and Go. Thank you nito. Maraming salamat ito. Matagal na po akong membro sa Gas and Go. Ngayon ko lang ako nakabunot or nakatanggap ng ganitong long sleeve. Ayan. Isuot natin. Para makita sa mga taga Gas and Go. Shout out sa mga worker dyan, sa mga staff sa Gas and Go. Maraming salamat din po. Yan o. Kasi yung karamihan sa mabubunot ko talaga sa Gas and Go is yung towel, tapos yung anong tawag doon, yung gloves, no? Yan o. Body fit din. Saktong-sakto talaga. Wow. Shout out sa mga staff dyan sa Gas and Go. Thank you talaga. Yan o. Yan. Ayan guys. So maraming salamat po sa binibigay nyo na binirthdihan ni Tips Mio. Yan, once again, maraming salamat, and thank you po sa panonood, sa mga nag-share, nag-like, nag-subscribe, nag-follow sa aking Facebook page, siyempre sa ating YouTube channel. Maraming salamat. Ayan. Yan ma'am, natanggap ko na po.
So yung nagpapadala nito, maraming salamat po, sir. Yan. Kasi hinatid niya talaga dito sa amin. Yan. Dalawang Igo. Tapos itong Fubo t-shirt. Yan. Thank you and God bless po, ma'am. Alam kong kung sino ka. So once again, thank you talaga ng marami, ma'am. Yan. I pray always na maganda po yung pangatawan ninyo. Keep safe always ka dyan sa ibang bansa. Tsaka maraming salamat talaga, ma'am. Ingat po kayong lahat and God bless. Thank you. Bye-bye. Maraming salamat. Yan, no? Bango. Bye-bye.